Ayan guys, so nag-start na sila mag-layout para sa aming extension kitchen. Yan, so nagpagawa ako para meron akong lutuan na pangkahoy guys, para makatipid sa gas. Yan, so ito kasing part na to guys, yung extension kitchen. Kasama talaga to sa plano ng bahay. Kaya lang nung ginawa na namin yung bahay, hindi na kinaya ng budget. Kaya talagang ano siya, nahuli siya. So ngayon lang namin siya hinabol. Medyo ano pa rin kami sa budget. Kaya unti-unti din namin iniipon yung pangmaterialis dyan. Tapos umutan din kami sa hardware para lang talagang mabuo siya. Kasi para ano ba, yung as in parang buo na talaga yung bahay, ganun. Hinto na naman ang trabaho kasi umulan na naman. Yun, sayang yung oras. Yan, so haba-haba na sana yung magawa nila or malaki na sana yung magawa nila kung hindi na lang laging umuulan. Ayan, so finally, medyo malaki na yung lagyan nila ng wall. Yan, so unti-unti na talaga siyang nabubuo. Kaya excited na rin ako guys kasi matatapos na siya, malapit na siyang matapos. Yung makapagpahinga na rin sa kalat. Tapos ito na ang katotohanan guys. Kung kailang may tao, nagmamadali, tsaka talaga mawawala ng gas. Kaya ayan. Yan muna pansamantala. Ayan guys, finally, talagang tapos na yung kabilang side ng wall. Yan, so dito na lang sila sa harap. At saka yung bandang terrace, yun na lang yung tatapusin nila. Ayan, so kahit pa paano guys, is nakikita ko na yung itsura talaga ng kitchen. Ayan, so finally, natapos na, nasarado na talaga nila. And then, ang next nilang gagawin dyan is maglalatag na sila dyan sa pinaka-top part ng wall ng pagpapatungan ng trusses. Yun, para sa pagkabitan ng bubong. Ito naman yung itsura sa nakaharap sa terrace. Alam nyo guys, struggle is real talaga guys kapag nagpapagawa ng bahay. Lalo na yung mga karpentero dito sa amin. 5:30 pa lang guys, nandyan na sila. So kailangan gising na ako before that kasi magpapainit na ako ng pangkape nila. Tapos magre-ready na ako ng pang-almusal. Tapos sobrang kalat. Tapos sasabayan pa ng ulan. Alam mo yun, yung ano talaga, yung mai-stress ka din talaga. Pero syempre dahil project mo yan, i-accept mo na lang yung mga nakaka-stress na bagay, di ba? Para naman matapos yung mga pinapagawa. Yan, finally, nasa bubong na sila guys. So, umulan man, at least, hindi na sila madidisturbo sa trabaho nila. Mabubuo na yung oras nila. Yan. Kasi next na gagawin is sa loob na lahat. So, busy na ang kusina. Ito yung almusal nila guys. Tosino. Tsaka to. Tapos, mag-ano rin ako ng unting toyo. Mamayang lunch, ito yung isasahog ko sa maskara to. Maskara. Yung mukha ng baboy. Yan. Ni-slice ko lang maliliit. Tapos, nagpakulo na ako ng langka. Yan, ginataang langka mamaya. Luto na rin yung kanin. Dito na part guys, is nakikita ko na talaga yung itsura niya kasi malinis na lahat eh. Yan, so nakatambak na. So next na gagawin is yung mga slab na para sa abuhan at saka sa lababo. Ito yung lunch ngayon. Ginisang upo with pork. Luto na yung kanin.
Tapos may dagdag na prito. Isda. Yan. So, malaking tulong sa amin ngayon tong inuwi ni Daddy na jider. Kasi lalo na kapag naggagas, hindi naman sabay-sabay na maluluto dahil isa lang yung kalan ko na digas. Ay, digas. Yung kahoy ba guys? Sa ano eh? Kanang sugangan ba? Sugangan. So, dito ko siya nilalagay para kahit mga after 30 minutes pa, kakain, ganyan. Init pa rin. Yummy. Yummy ang lahat. Ha? Nga naman, mukuan siya? Mubawog? Pag merienda sa may hindi ko manana doon. Ayan, so nagluto ako ng binangkal. Ito yung merienda nila ngayon. And then, medyo flatten lang siya. Dapat dito maumbok talaga. Medyo basa yung aking dough. Pero, overall naman is masarap siya. Ayan, so, enjoy eating. Ayan, piniprito lang siya guys. With sesame seeds. Yummers po talaga. Napakabango po dito guys kasi yung sesame seeds niya, yun, mabango po siya. And then, excited ako guys kasi special po to na recipe. Yan, so, sana makaluto ulit ako nito. Yan, so, tapos na yung abuhan guys, matigas na yan. So, next naman na nilatagan nila ng bakal is yung sa panglababo. Ayan, so, ready for buhos na rin yung lababo na yan. Ayan, so ang ginagawa ngayon is nag-welding ng steel matting sa angle bar para yun yung ikakabit sa bintana. Ayan, so, maganda naman yung resulta guys at matibay. Hi guys, so ito na pala yung kabuuan ng aming abuhan. Ayun, so, nagawa na rin yung lababo, tapos hindi pa nga lang ikabit kasi pinapatigas pa yung semento. Yan, so sabay ng lababo, ikakabit din yung pintuan. Yan. So ito yung window namin sa may lababo. Yan. Tapos ito naman yung window na nakaharap sa east, and then ito naman yung nakaharap sa may terrace. So, pinalagyan ko siya guys na yung parang sa tindahan para if ever na maraming bisita tapos may kainan dyan. So, pwede maglusot lang doon ng pagkain. Ayan, so,
Ayan na. Happy na ako guys kasi kahit hindi pa siya totally finished talaga, pero at least nasa loob na kami magluluto ng ng pagkain na gamit yung kahoy. Hi guys! So nakabit na rin yung lababo at saka itong pinto. Yan. So dinaganan ko ng mabigat yung lababo guys kasi parang umumbok siya sa gitna. Hindi ka agad bumababa yung yung tubig. Yan. Maganda sana yun. Kaya sabi ko parang basta naiipon siya dito. Yan. So, pag inalis ko yung mabigat, umaangat siya. Hindi ko alam kung anong gagawin dyan. So, kaya sabi ko, gagalan ko na lang baka sakaling bumaba siya. Ayan. Kaya sabi ko, ang gulo ng harapan ng dito sa may lababo, sa may window. Tapos sabi ko, pag naghuhugas ako, parang sakit naman sa mata yung nakikita ko. Kaya susunod ko na ayusin yan dyan guys. Lalagyan ko ng mga bougainvillea yan dyan. So ngayon, dito muna ako sa mga panggatong. Ayusin ko lang. Yan, kasi dito ko siya itinambak nung nakaraan. Yan, ito yung mga maliliit namin na pang imbis nga sa Bisaya ba, imbis nga lukay ang gamiton guys, kini na lang katong gagmay kay nga sanga guys. Ayan na. Yan, ito yung sinisindihan ng papel. Kahit sobrang unti lang na, maliit lang na papel, sumisindi siya kaagad. Yan. So, hindi na ako nag-iipon ng yung dahon ng niyog, hindi na. Ito na lang. Tapos ito. So, sinaising namin to. Ayan. Tsaka itong malalaki. So, sana magkasya sila. Ayan. Kunting sipag lang guys sa pag nasa probinsya. Bughag sugnod ba? Para makalibre. Okay? Mahal kayong gas. Ayan, so, bumibili rin naman ako ng gas, pero ginagamit ko lang sa pag nagluluto ba ako ng mga sweets, ganyan, hot cake. So, pero pag mga luto-luto ng pagkain na hindi naman masiselan, nagkakahoy na ako. Ayan. Ang dami no, ang dami ko pang naipon, nakasako. So, tapos yung pinagpatungan ko guys, itong kalanto ay to guys, sugang. Yung puthaw na sugang. Dito nagluluto, diba? Yan. So, wala namang kaming handaan. So, hindi yan siya nagagamit. So, gusto ko kasi naka-elevate yung mga panggatong dahil ayaw ko nang baka mamaya hindi natin mamalayan. Napasukan na tayo ng mga wakwak ba? Ahas na maliliit. Yan. So, nakakatakot yun. Siyempre, dito sa amin maraming ganun. Kaya, ingat din. So, ganyan lang. So, sinaising to. Ito dito sa kabilang side, maliliit. Tapos dito yung malalaki. Yan. Tapos, magdadagdag pa pala ako ng isang sugangan. Ito guys, Yan. Balik ko sa kasugang. Yung mas malaki yung dila niya. Yung ganito. Yan yung mas malaki. Mas hanggang dito. Ganyan. Para yung mahaba na panggatong. Dili mo. Yung safe lang siya ba. Ayan. Sobrang happy ko dito sa ko guys. Kahit napagastos na naman. Nakautang na naman ako sa hardware. Pero happy ako kasi talagang natapos na siya. Though, hindi naman siya naka-finishing. Tingnan nyo guys. So, ganyan. Ito lang yung sinigurado yung sa chimney.
Kasi, ano na yan, kasi mahirap na yan i-finishing kapag nagamit na. Marami ng mga grease. Yan. Mga langis-langis, mga usok-usok. Nangingitim na. Mahirap na daw yun. Kaya, inuna yan. So, dito, wala akong balak na kung magkapera, itatile siya. Pero kung hindi naman, okay lang as is ganito. Nice! So, sana marami tayong magawa dito na masasarap na pagkain. Kaya ako super happy and excited. Ayan. Ang dami pa. Ipa-file ko muna to guys. Ayan siya guys. So, nagkasya din lahat. Ayan. So, hindi ko to lalagyan ng kung ano-ano sa ilalim. Di ba yung ibang abuhan, merong nakatambak na mga sobrang daming gamit. Pero ayoko ng ganun kasi nga, takot ako baka mamaya pamamahayan. Yan, so, tama na tong panggatong. Dadagdagan na lang to kapag nabawasan na, ganyan. Tapos dito ko ilalagay yung mga maliliit. Meron pala akong nabili na walis at dustpan na super cute. Bumili pa lang ko nito guys. May dustpan siya. Cute. 50 pesos. Thank you guys for watching. Please subscribe to my channel. Comment, like, and share. God bless.